So ayun mga lakay, tigasin ako ngayon dito. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ang ginagawa ng mga tigasin dito ngayon. Simulan na natin mga lakay. This is Lakay pala, from Lakay's TV. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At pakihit na rin yung notification bell para ma-update kayo lahat ng aking i-upload na video. Ayun mga lakay, simulan na natin. Ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa ng mga tigasin dito sa amin. Yan. Ito, unahin muna natin to sa anak ko. Tapos ang gagawin natin, hiwalay. Naglalaba tayo ng damit ngayon. Ito ang mga gawain ng tigasin dito sa amin. Yan. Ito ang tigasin namin. Tigasain, tagalaba. Ang gawain ng tigasin. Tapos na tayo, magsasampay na tayo. Mga tigasin talaga, ganyan talaga. Yan mga lakay, ang mga gawain ng tigasin. Gising.